dapat sisihin dito, si RJ at si Annalyn. Kasi pinagdidikit niya si RJ at Lynette. Gusto niyang sila magkatuluyan. Hindi mo masisisi si Annalyn kung gusto niya makasama yung parents niya. Matagal niya nang gusto magkaroon ng kompletong pamilya. Alam mo yun, di ba? Iyon muna ako. Gusto ko mapag-isa. Ano, Robert? Wala kang kwentang doktor. Wala kang kwentang tao. Ikaw ang bombang sumisira sa aming lahat. Gusto mo sampalin yung kabilang pisngi to make you feel better? Cause you will never be better. Tanga-tanga mo kasi eh. Hindi mo ako pinili. Mas tanga ako pag pinili kita. Lahat naman tayo may parusa eh. Piliin mo lang yung parusa mo. Yung magmamahal ka ng taong hindi ka mamahalin ever? O yung taong mahal na mahal kita pero titiisin mo lang? I would never choose you because I would never choose a loser! Nay, ba't ka pumipasa? Baka kasi nung nagtakbuhan tayo, nung sinabi ni Moira na may bomba, baka nabangga ako. Basta pag-uwi po natin, i-call-compress po natin yan. Galit po ba kayo sa akin? Gusto mo talaga malaman? Oo. May problema ako. May problema ako sa'yo. Lynette, I think I need to apologize. Dahil mukhang may kasalanan yata ako eh. Kung bakit inattempt ni Obeng na halikan ka. Ma'am Giselle, ano naman po ang kinalaman niyo doon? Sinabi ko kasi kay Obeng na habang hindi pa kayo kasal ni Carlos, baka naman may pwede siyang gawin. Kesa naman, alam mo na, pagsisihan niya sa huli na wala siyang ginawa. Ma'am Giselle, bakit yun naman po ginawa yun? I know, Lynette. I'm really sorry. Alam mo, akala ko lang kasi, Lynette, baka naman may nararamdaman ka pa para kay Obeng na hindi mo lang ma-confront. Ma'am Giselle, wala na po akong nararamdaman para kay RJ. Si Carlos na po talaga yung mahal ko. I know that now. Sorry again. But I'm glad you were able to fix it easily. Mabilis naman pala magpatawad si Carlos eh. Hindi man lang siya nagalit or nagtampo or anything like that. Holy Lynette. Ay, ma'am. Opo ma'am, tama po kayo. Hindi naman po namin napag-awayan ni Carlos yun. Naintindihan naman po niya na hindi ko naman po kagustuhan yung mga nangyari. At saka, isa pa po, di ba pag mahal niyo po yung isang tao, mas madali niyo po tagapin yung mga bagay-bagay. I'm sorry again. But I'm happy because at least you were able to fix it easily. Okay naman pala si Carlos eh. Mabilis naman siyang magpatawad. Dok, hindi ko naman po ginusto po. Hindi mo ginusto? Dok, gusto ko lang naman po na makabanding po si nanay at si tatay kasi bihira lang naman po mangyari yun. Yun lang po. At gusto mo rin na magkatuloy ang nanay at tatay mo. Dahil si RJ lang ang gusto mo para kay Lynette. Hindi ba? Eh si Annalyn, kamusta naman sila? Okay ba sila? Bakit naman ho sila hindi magiging okay? Hindi ba nga si Annalyn yung nag-set up ng picnic ninyo? Eh kung hindi in-arrange ni Annalyn yun, hindi mangyayari ito. Baka nga mamaya si Annalyn pang sisihin niya eh. Ma'am Giselle, wala pong kasalanan si Annalyn dito. At saka, isa pa sigurado ko na hindi naman sisisihin ni Carlos si Annalyn dahil hindi naman siya ganong klaseng tao. Okay. It's good then. Dati po, Dok, gusto ko po na magkabalikan po si nanay at si tatay. Pero hindi na po ngayon. Kasi matagal ko naman pong tanggap na hindi po sila yung para sa isa't isa. Matagal ko na pong tanggap na hindi na po mabubuo yung pamilya namin. At yung gusto ko lang naman po maging masaya po si nanay eh. At masaya po siya ngayon kasi may nagmamahal po sa kanya at kayo po yun. Doktora Santos, magkaiba yung sinasabi mo sa ginagawa mo. Dok, nagsasabi lang po ako ng totoo. Doktora Santos,
bumalik ka na sa duty mo. Dok, please. Dr. Santos, umalis ka na! Lynette, magkape ka muna. Ma'am, salamat po. You're welcome. Ano ba, Lynette? Tinawagan ka na ba ni Obeng? Ma'am, bakit naman po niya ako tatawagan? Wala naman po kaming pag-uusapan. Hindi. Kasi nga, sabi niya, tawag daw siya ng tawag kay Annalyn. Pero hindi naman daw sinasagot ni Annalyn yung mga tawag niya. Iniisip niya tuloy na baka daw nagtatampo pa sa kanya si Annalyn. Deserve naman po niya yun. Sa bagay, hindi ko naman masisisi si Annalyn. Ayaw niya na siguro ng gulo. Kaya lang, pinalalaki naman itong si Moira. Ang hindi ko naman maintindihan kasi kay Moira, bakit ba ayaw niya kayong tigilan ni Annalyn? Wala naman siyang mapapala sa mga pinagagawa niya eh. Wala. Naku, ma'am, meron po. Kasi ang gusto po niya, mag-suffer din po lahat ng tao, gaya ng pagsasuffer niya ngayon. Bruha talaga yung babaeng yan. Pwes, dagdagan pa natin ang paghihirap niya. Tanggalan natin siya ng yabang at tapang. Paano po, ma'am? By removing one of the most important reasons why she feels so powerful and untouchable. Yan. Yung special power of attorney na binigay sa kanya ni Obeng. By doing that, mawawalan na siya ng mga kaibigan, mawawalan siya ng ospital, at mawawalan na rin siya ng powers. Uunti-untiin natin siya hanggang wala na siya. Ma'am, ayoko po sanang makailam sa bagay na yan eh. Tsaka, kuta na po ako sa mga gulo. No. Don't worry, Lynette. This is just between me, Papa, and Obeng. Magkikita nga din dapat kami ng Papa ngayon eh. Kaya lang, isa pa yun, hindi rin sumasagot ng mga tawag. Nasaan na kaya yun? Naipos siya talaga yung lasagna. Tapos na ba kayo dun sa mga ano yun? Ito naman si Doc. Uy, Masyadong kamusta na kayo? Ano palang balita dun sa engagement party ni Don Carlos? Ay. May bomba daw. Ay, naku. Doc, okay lang po ba? Huwag na lang natin pag-usapan kasi tapos na po yun. Huwag na natin Hindi, balikan. wala nga kasi ako doon. Kailangan ko malaman. Anong nangyari? Ay, well, eto na nga ang nangyari. Hindi naman talaga sumabog yung dalang bomba ni Ma'am Moira. Pero, ang problema, nakasira naman siya sa vibe dun sa event. Uy, pero ang sabi ni Chang Su, ha, hindi naman daw talaga nag-kiss yung dalawa. I mean, si Doc RJ tsaka si Tita Lynette. Kumbaga, ang guluhan, sumukhang nagmomomol yung dalawa. Ay, well. Plano talaga ni Ma'am Moira sirain si Tita Lynette tsaka si Doc Carlos? Malamang ito. Kailan kaya yung titigil si Ma'am Moira sa mga pinaggagawa niya? Alam mo naman yun. At kailan kaya kayo titig sa pagchichismisan nyo? Ma'am, ayan, pinagsasabihan ko tong mga to. Aga-aga chismisan dito sa ospital. To answer your question, titigil lang ako kapag napahirapan ko na ang lahat ng nagbigay sa akin ng mga bad vibes. Kung hindi nyo titigilan ang pamumulutan nyo sa akin, sisiguraduhin kong mga mukha nyo ang ilalampas ako sa tiles ng ospital ko. So get back to work! Kung hindi, kayo ang itatapon ko sa basurahan! Oh, back to work daw. Sige na, kilis na. Narinig na naman, di ba?
explanation sa akin? Ako? Bakit? May reklamo? Doc, kailangan niyo pa po magpa-EMG and CV para po ma-check po yung cranial nerves po ninyo. Ano na bang findings, doktora? Doc, si Doc Benitez na po yung magsasabi po sa inyo. Gusto niyo po, tawagin ko po siya? Ikaw yung tinatanong ko. Doc, pasensya na po kayo. Di ba young genius ka? Alam mo ba, yung tatay mo, nung nag-aaral pa siya, kahit hindi mo tinatanong, sagot ng sagot. Magaling talaga yun. Now, uulitin ko, Doc. Ano ba talaga ang findings? We saw brainstem cavernoma on cranial MRI po, Doc. This is a type of vascular malformation of the brain po. So, anong pwedeng gawin sa sakit ko? We can either do radiosurgery po, Doc, or we can perform image-guided excision of the brainstem cavernoma under intraoperative monitoring po, Doc. Ang goal po natin dito is completely matanggal po yung lesions while preserving the brainstem structures, the cerebral vessels, and the cranial nerves. Galing ah! Anak ka nga talaga ni Dr. Tanyag. Ikasa mo, Doc! Buhay ka pa palang matanda ka? Oo naman. At nakabalik na ako, Moira. Kumusta pala yung basurahan? Alam mo, sanayin mo ng sarili mo dahil hindi magtatagal. Diyan ka na maninirahan. Baka ikaw ang una kong itapon sa basurahan. Oo, ano, may pa-bodyguards ka pa? Oo, masunurin yung mga yan. Hawakan niyo at kunin niyo ang dila at gupitin. Oh my God, no! Oh! Masama ang tabas ng dila niya. May gunting kayo. Ay, teka lang po. Ayan. Labas, labas. Joke, joke, joke. Moira, alam ko na lahat ng kademonyohan na ginawa mo. Pasalamat ka, hindi ka pinapulis ng anak ko. Pero sa bagay, mas madali kang gantihan pag wala ka sa kulungan. Matapang ka lang kasi may mga bodyguards ka? Siyempre naman, matanda na ako eh. At kailangang handa akong humarap sa isang halimaw. Baka naman ako ang itulak mo sa hagdan. Ano bang ginagawa mo rito, ha? Bakit? Masama bang dumalaw sa ospital ng anak ko? Tandaan mo, Moira, sa anak ko pa rin ito. Hindi sa iyo ito. At ngayong pinalayas ka na sa buhay at bahay ng anak ko, aba, ay di, alam mo na kung anong susunod niyang gagawin. Nagsisimula pa lang ang karma mo. Abangan mo kung ano pang dadating sa'yo. Up, up, up. Hindi ba doon ka pupunta? Maraming salamat sa inyo. Welcome back po! Oh, merienda na kayo. Our plan for this brainstem cavernous malformation is to do a retrosigmoid craniotomy, excision of cavernoma. If completely excised, there is a good prognosis for this patient as long as we preserve the important nerves and vessels. Doc, Yes, Dr. Santos, may dadagdag ka? Doc, why don't we do stereotactic radiosurgery using the gamma knife or linear accelerator to treat the cavernoma? It is less invasive and offers fast recovery. We cannot do that. Radiosurgery has 8 to 9% risk of bleeding post-treatment.
At ang benefits nito ay 3 to 4 years pa. Mataas din ang morbidity rate as it can give unnecessary radiation to the brainstem, which can't be avoided even with SRS. Pero Doc, what if we develop complications during open surgery, such as coma or permanent neurologic deficits? These may be irreversible. And Doc, the risks of open surgery outweighs the benefits. But the opposite is true for radiosurgery. Doc, I think may point si Dr. Santos dun sa sinasabi niya. Complete excision offers immediate cure and very minimal recurrence rate. I believe this is the best treatment for our patient. But Doc, meron pong latest research na sinasabi na there is less than 5% risk of morbidity, and radiosurgery is the best for deep-seated lesions in eloquent areas such as our patient. And Doc, dapat ginagamit na rin po natin yung modern technology natin para matulungan po yung mga pasyente natin, di ba? Wala akong paki sa research mo. Ginagawa ko itong treatment na to for over 20 years. At ilang daan ng pasyente ang nagamot ko gamit itong procedure na to. Ikaw ba, Dr. Santos? Ilang pasyente na nagamot mo gamit yung procedure na sinasabi mo? Wala po po. Sorry, hindi ko marinig. Ilang pasyente na, Dr. Santos? Wala pa po, Doc. Wala pa pala eh. Unless, mahigitan o mapantayan mo man lang sa dami ng pasyenteng nagamot ko. At masabi mo sa akin na nagamit mo procedure na yon kahit isa man lang na pasyente. Pero Dr. Santos, I suggest you keep quiet. Mommy, I have a bad feeling about Lolo Pepe's return. I'm sure babawiin nila sa'yo yung Apex. Subukan lang nila. Mommy, they will. I still have your dad's SPA. Mommy, SPA lang yun. It's an agreement, ikaw magpapatakbo habang wala si Daddy. But after all that has happened between you two, and I'm sure sinusulsulan pa siya ni Lolo Pepe at ni Tita Giselle. Alam mo, hindi malabo na patalsikan ka dito sa Apex at agawin nila sa'yo to. That will never happen. Mommy, wake up! Revenge is coming and you have to do something about it. Alam mo, tama ka eh. Kailangan makuha ko yung dokumentong yon. Umuwi ka sa bahay. Hanapin mo sa mga dokumentong kailangan ko. Kailangan makuha natin yung bago pa makita ni Robert yon. Mami, hindi pwede. May OR ko. Uunahin mo pa ba yun? Paging Dr. Zoe Tanyag, please proceed to the operating room now. Mami, I have to go. Wala naman si Daddy sa bahay. Pwede kang pumunta doon. Fine, fine. Pambihira ka naman, Papa. Nag-alala pa kami ni Ubeng sa'yo kagabi. Yung pala, doon ka lang sa Apex nagpunta. Eh, gusto ko lang naman bigyan ng babala yung babaeng yon. Gusto ko, ngayon pa lang nangangatog na yung tuhod niya. Eh, kaso nga, Papa, binigyan mo naman siya ng pagkakataong makapaghanda. Eh, wala naman siya magagawa eh. Ang hawak lang naman niya, SPA. Alam mo bang nakasaad doon? Nasaan ba si Obeng? Nasa therapy pa po siya eh. Pero tinanong ko na yan sa kanya kagabi. Ang sabi niya, hindi niya daw matandaan. Ewan ko pa naman kasi kung bakit binigay niya ang tiwala niya sa babaeng yun na nagbabanal-banalan nung panahon yun. Para bang pinabayaan niya na lang si Moira na gawin lahat ng gusto niyang gawin. Bueno, ang importante, makita natin kung anong nakasulat sa dokumentong yon. Alam mo ba kung nasaan ang kopya? Nasa bahay daw nila. But the funny and sad thing is, ang sabi niya, matapos daw niyang pirmahan yung dokumentong yon, hindi niya na daw nakita. Naman to si Obeng, napaka-irresponsable naman. Sinabi mo, Papa. But,
think during that time, nagre-recover pa si Obeng, di ba? Intindihan lang po natin siya. Well, kailangan makita natin yung dokumentong yon at mahawakan at ipakita sa ating abogado bago makuha niyan si Moira yan. Any questions, doctors? Doc, with all due respect, huwag niyo naman hong pagsalitaan si Dr. Santos ng ganyan. Nagsasuggest lang po si Doktora. Di ba, ganito naman talaga yung point ng conference na to? To come up with a better treatment for our patient. At siya, si Dr. Santos, siya lang naman po ang gusto niya mangyari. Pinakinggan ko naman yung suggestion niya. Hindi ba? But to insist on a procedure that hasn't done yet, eh, pagmamayabang na yun. Alam ko, Dr. Santos, matalino ka. Young genius ka. Pero, nasa tamang lugar at tamang oras ang pagpapasikat. Dr. Santos, hindi lahat ng gagawin mo tama. Dahil akala mo minsan nakakatulong ka, pero nakakasama pala. Doc, I think alam ni Dr. Santos yung role and responsibilities niya bilang isang doktor. Alam mo nga ba, Dr. Santos? Let me remind you, you are all residents here, and I'm your consultant. Your job is to assist me, hindi manduan ako. Know your place. Any questions, doctors? See you at the OR. Thank you. Kailangan ko makuha yung mga dokumentong yun. Kailangan ma-secure ko ang lugar ko sa Apex. Hindi nila ako mapapaalis. Nelia, papasukin mo! Bawal po kayo dito, Ma'am Moira. Bawal po kayo dito eh. Ang sabi po ni Doc Ajay, bawal po kayo pumasok dito sa bahay. Ang kapal ng mukha mo pagsalitaan ako ng ganyan? Eh, pamamahay ko rin to eh. Pero sabi po ni Doc Ajay, bawal na ho kayo dito. Bakit? Nandito ba ang Sir Robert mo? Wala po. Eh di wala palang bawal? Ma'am, bawal po talaga kayo dito. Nag-adjust po si Doc Ajay. Ma'am Moira! Ma'am Moira! Mami, alam ni Tita Gisela, nandiyan ka sa bahay and she's on the way. What? Oo, kaya kunin mo na kung anong kailangan mo kunin at bilisan mo, umalis ka na dyan. Ilang linggo na lang, ikakasal na tayo. Pa tayong kailangan i-prepare at kailangan i-finalize. Pasensya ka na kasi marami lang talagang nasa isip ko ngayon. At isa na dun si Annalyn. Where do you think you're going, you thief? Dr. Santos, hindi ka na mag-a-assist sa akin. Oh, Hindi ka naman agree sa procedure na gagawin ko eh, di ba? Ano matutulong mo sa akin?